340 pesos na minimum wage, hirap daw na pagkasyahin ng mga manggagawa dahil sa mataas na presyo ng mga bilihin. Sundan sa report ni Russell Simorio. Kumikita ng 340 pesos kada araw ang sales lady na si Aling Mona sa Dagupan City. Pero sa taas ng presyo ng bilihin sa merkado, kulang na raw ito. Kailangan pa niyang maghanap ng ekstrang mapagkakakitaan para matugunan ang pangangailangan ng 5 anak. Mahirap pag mas lalo marami kang anak, lalo sa mga bayarin ng ilaw. Kulang talaga. Kasi mga bibilihin ngayon sa 100, parang 20 pesos na lang. Masaya si Aling Mona dahil epektibo na sa December 1 ang ikalawang tranche ng aumento sa sahod ng mga manggagawa sa Rehiyon 1 ayon sa Department of Labor and Employment. Mula sa 340 pesos, magiging 370 pesos na ang minimum wage ng mga empleyado. Sakop nito ang mga business establishments sa non-agriculture sector na may mahigit 10 empleyado. And then pagdating ulit ng December 1, additional 30 pesos, that's 370 pesos per day. And then come March 2023, doon na po mamimit yung na-iset talaga ni minimum wage na 400 pesos per day. Mas maganda po sir, para madagdagan po ng panggastos sa bahay. Kasi po para mabili po yung kailangan ng mga anak ko. Para naman sa mga non-agriculture sector na business establishment na hindi tataas sa 10 ang bilang ng manggagawa, mula sa 312 pesos na minimum wage, magiging 342 pesos na ito sa December 1. Pero ayon sa business sector sa Dagupan City, apektado sa aumento sa minimum wage ang mga maliliit na negosyante na ngayon pa lang nakababawi. It's really bad mga employees din kasi syempre mag-iisip na rin mga negosyante kung paano kami makapag minimize ng mga losses. So, nakatakda namang magsagawa ng inspeksyon ng DOLE sa mga business establishment para masigurong maayos na naipatutupad ang wage hike. Kasama si Henry Domencil, Russell Simorio, 1 North Central Luzon.